Hello guys, so welcome na naman dito sa aking channel. So ngayon meron tayo ngayong bagong laptop na ang tatak niya ay Asus Core i7 siya. So ang problema po nitong laptop na to ay wala siyang power. So kahit na isaksak natin yung charger, yan, wala siyang indicator light. So yan, wala. Check natin yung charger. Meron naman siya. Yan, DC volts. Ayun, 19 volts. Meron siyang okay yung charger natin. Meron siyang 19 volts na supply. Pero pag sasaksak natin yung charger, wala, ayaw mag-on. So yan, i-trace natin kung ano yung sira niya, kung ano yung shorted. So without further ado, simulan na natin ang pagbubukas sa ating laptop. So ayan guys, nabuksan na natin yung ating laptop. So dahil nasa loob ang kanyang Mosfet at mga ibang parts na sa positive, kailangan nating tanggalin yung board niya muna para ma-tester natin yung positive niya, yung may problemang kailangan natin matrace kung ano yung problema niya guys, para ma-tester natin. So unang tanggalin muna natin lahat ng mga tornilyo niya. So yan guys, natanggal na natin yung ating board. So i-tester na natin siya, tignan na natin yung input voltage niya para malaman natin kung ano yung sirang piyesa. Yan, saksak po natin siya. Tapos natin ikabit sa body ground yung block. Check tayo sa may part ng Mosfet. Yan, 19 volts. Sa may gate niya, wala. So wala guys. Walang source. So may possibilities na itong isa dito sa Mosfet na to ang shorted. Yun. Kaya wala siyang power na pumapasok sa buong board. So i-test na natin siya sa sa diode mode. Yan, ayun, shorted siya, 0 nag-buzzer yung ating tester. So shorted itong IC na to. Itong isa okay naman siya. So ito lang, ayan, kahit yung gate nya shorted din. Minsan hindi mo matetest kapag nakakabit, kaya mas maganda kung tatanggalin muna natin yung Mosfet IC. Ito muna una natin tatanggalin.
So ayan guys, simulan na natin tanggalin yung kanyang Mosfet para malaman natin kung talagang sira siya. Ayan siya. Ang liit lang niya guys. Ayan. So i-tester natin siya kung talagang sira siya, no? So ayan guys, ito yung tester natin. Ito yung luma na galing sa board at ito yung bago. So testerin natin yung luma. So kahit na kahit anong natin gate to source, ganun pa rin. Kahit sa natin talagang shortage siya. So pag dito sa bago, ayan, wala siyang para siyang switch yan eh. Pag natin sa may gate niya magkabila, tsaka lang siya magsisignal. Ayan, tsaka lang siya magsisignal ng power. Yun, parang switch lang yung style ng Mosfet. Pag gate to tsaka lang siya magsasara, kumbaga. Ayan, wala siyang buzzer, kumbaga wala siyang continuity. Ayan, i-insert mo na naman yung gate, tsaka lang siya magsisignal ng continuity. Ganun lang siya. So ganun lang mag-test ng Mosfet IC. Ayan. So ito gumagana. So ito lang yung sira nung ating laptop. So ikabit na natin siya guys. Sa pagkakabit guys, so siguro lang natin na yan, makikita naman natin yung apat na magkakasama yan na dapat tama lang din sa board. Or pag minsan sa mga ibang board may dot, kung ano yung dot sa IC, yun din yung dot sa board para hindi kayo malito sa pagkakabit. Ayan. Yeah. Tester natin siya kung talagang okay na siya. So yun, no? Wala na siyang short. Nawala na yung short niya kanina. Hindi na siya nagbabasa. Hindi. Wala na. So okay na yung Mosfet. Ngayon try na natin siya guys kung gano'n na siya. So ayan guys, tignan muna natin yung kanyang kung may supply na siya. Kabit natin to, tapos natin siya testerin. Kung okay na ba siya talaga. Kabit natin yun dyan. Set natin to sa DC boards. Dyan. Ayan. Meron dyan. Tingnan natin dito. Ayun. May continue na siya, no? Ayun na yung 19 volts niya.
Pagdating dito meron na siya. Ayun yung sa final, ayun 19 volts. So okay na siya, no? So tignan na natin siya kung ayun, umiikot na siya, guys. Wow! Ibig sabihin nag-running na siya. So okay na. Perfect! Diba? So Mosfet lang talaga yung sira niya, no? Mosfet IC lang. So try na natin siya ikabit, guys, para talaga malaman natin na okay na siya. So yun, guys, nagkabit na natin siya halos. So try na natin siya kung gagana siya, no? Talagang gumana na siya. Yan, guys, nag-open na siya, no? So okay na yung ating laptop. So Mosfet lang ang sira. So kung nakatulong sa inyo ang video na ito, mag-subscribe kayo, guys, and maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod uli na ating video. Maraming salamat, guys.